magandang gabi. So, kailang aga-aga pa. Wala pang ano yan, maluwag pa, pero ngayon punong-puno na. Punong-puno na yung parking. Ito yung unit natin. Tapos natin ang break natin ng ano, 9 hours break. Tayo ay bibiyahe na. Gabi na dito. Punong-puno yung paradahan. Nagising na natin. Alright. So, ganun lang guys, no? Okay, let's get it on! Magandang umaga! Dito tayo ngayon sa ano guys, Germany, no? Nagpapags. Ito winter. Break na tayo guys, no? Ano tayo? Weekend na, weekend. Dito tayo sa ano, parking. Tayong ano, ito yung ano natin. Ano? Dito lang tayo sa labas ng weekend. Kaya talaga yung ano, yung life ng truckers dito sa Europe. Your truckers. Malamig ang panahon. Winter. So, shout out din sa mga nangarap pumunta ng Europe. Tuloy-tuloy lang yung ano, apply. Never give up. Makakarating din dito sa Europe, mga ka-trackers. Alright, let's get it on. Good morning guys, happy weekend. Ngayon dito kayo sa ano, ito yung unit natin. Maluwag yung parking Ito ay sa E24. Yung natin ulit natin Rick. Yung luwag ang parking. Dito tayo nag-weekend sa labas. Right? Ito nga natin, Prego. Paper van yung ano natin, unit.
Alright, let's get it on. Alright. Good morning. Tayo, ibibiyahe tayo, no? Unang trip natin sa 2025. January 1. Col! Ngayon, Col! Building ka? Building din ako. Alright. Hawak ko. Wak! Wak! Yung kay Puwan ni Puwan 37 dito sa kanya. Nice, no? Sa gabi pag gusto, parang ano, parang lumulutang ka sa ere. Kapal ng yelo sa ano, di Mark, pati nga no, break tayo ng ano, 45 minutes. Ito yung wait natin. Hello. Sa Denmark parking. Sa Denmark pa rin guys. Hanapin tayo. Ayun yung ano. So 45 minutes. Break. Yung unit natin. Renault